Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Sa pagmamanukan, lalo na sa mga nagsisimula pa lang, dapat natin alamin kung ano ba yung basic equipment sa pag-aalaga ng ating mga manok. Ito'y napakahalaga bago tayo magsimula na kailangan alam natin kung ano bang ang mga ito. Unang-una, itong tinatawag na chicken house or chicken coops. Ito yung mga pinaglalagyan sa kulungan ng ating mga alagang manok. Pag mag-alaga tayo ng manok at wala tayong may bibigay sa kanila na bahay ng manok, chicken house, ay wag na po tayong mag-alaga mga chicken. Napaka-importante po sa kanila dahil sa panahon po ng masamang panahon, tulad ng tag-init, malamig na panahon, lalo-lalo na kung gabi, ay naghahanap po sila ng masisilungan na kailangan po natin maibigay sa kanila. Pangalawa naman, sa basic equipment sa pag-alaga natin ng manok, ito yung feeder. Ito yung mga ginagamit sa paglalagyan ng pagkain ng ating mga alagang manok. Pwede tayong bumili doon sa mga poultry supply na mayroong binibenta na feeder o mayroon din automatic feeder, at pwede din tayong mag-improvise sa pagbibigay sa kanila ng pagkain ng ating mga manok tulad ng kawayan. Yung iba gumagamit ng PVC, kahit ano basta maayos na paglalagyan ng pagkain para sa itong mga alagang manok. Pangatlo naman mga ka-chicken, sa basic equipment sa pag-alaga natin ng manok, ito yung mga water drinkers nila. Ito yung pinaglalagyan ng supply nila ng tubig sa ating mga alagang manok. Lalo na kung sila ay nakakulong pa lang sa ating mga kulungan ng manok. Napaka-importante mga ka-chicken yung painuman ng ating mga alagang manok. Kasi sa panahon ng mga kailangan sila ng tubig, kailangan mayroon silang mapagkukunan ng kanilang inumin. Kaya napaka-importante mga ka-chicken yung water drinker. Pang-apat naman mga ka-chicken, ito yung mga laying nest natin. Ito ay para sa mga breeders, sa mga inahin na pag-iitlogan ng ating mga alagang manok. Isa ito sa mga kinakailangan natin kung nag-aalaga tayo ng mga manok. Kung saan doon umiitlog ng ating mga alagang manok at kailangan yung gagawin natin na laying nest para sa kanilang pag-iitlogan ay dapat komportable sila. At mas maganda na medyo may lilim ng kaunti para safe na safe sila at feel nila na komportable talaga sila. At saka hindi sila nadidisturbo kung sila ay nangingitlog. Panglima naman mga chicken sa ating basic equipment ay yung egg tray. Ito yung pinaglalagyan ng ating mga makukuhang mga itlog doon sa ating mga laying nest, sa ating mga breeders na mga umiitlog. Mas maganda na mayroon tayong egg tray kasi maayos yung paghawak natin o pagdala natin ng mga itlog
at hindi sila mababasag. Pang-anim naman mga ka-chicken, sa ating basic equipment sa pagmamanukan, ito yung egg scale. O ito yung instrumento na ginagamit sa pagtimbang ng ating mga itlog. Kung gaano ba ito lalaki, kung ano yung bigat nila, o sa anong size. Kasi nagmamatter din dyan, lalo na kung binibinta natin ng itlog na hindi dapat maka-chicken sila na same size sila. Same yung timbang nila mga chicken. Kaya napaka-importante din ng egg scale. At pang-pito naman mga chicken, para sa ating basic equipment, ito yung incubator. Lalo na mga chicken, yung mga inalaga natin manok ay mga heritage breed na hindi naglilimlim. Ito yung machine kung saan nag-hatch yung mga itlog sa pag-incubate natin ng 21 days sa kanila. Kung gusto naman natin ng mga natural na incubation ay yung paggamit natin ng mga inahin na naglilimlim tulad ng mga native. Kaya napaka-importante din mga chicken ng ating incubator dahil kung gusto nating pangmaramihan yung may salang ay pwede nating gawin dito. Pangwalo mga ka-chicken sa ating basic equipment, ito yung brooders. Ito yung pinaglalagyan natin sa ating mga manok, lalo na sa ating mga sisiw, para magkaroon sila ng init at hindi malamigan, lalo na sa panahon ng taglamig. At dito sa ating brooders, nandyan yung lighting instrument, yung ilaw na nagbibigay sa kanila ng init para sa ating mga sisiw. Yan yung napaka-importante din sa pag-alaga ng manok, lalo na kung ini-incubate natin yung mga itlog sa ating mga incubator. Pangsiyam sa basic equipment natin, ito yung tinatawag na crates. Ito yung ginagamit sa pag-transport ng mga alagang manok natin patungo sa pagdadalahan natin. Halimbawa doon sa market, sa merkado, kung gusto natin ibenta, may paglalagyan tayo. O kung gusto naman din natin na ilipat lang natin ng ibang lugar, may paglalagyan tayo. Ito yung maganda palagyan ng ating mga manok, yung mga crates. Yung iba, yung mga ginagamit nila, yung mga fruit crates. Pwede din yun mga chicken kasi mag-aayos yung pagdadala nating mga alagang manok aside doon sa mga ginagawa nating karton. At pang-sampu naman mga chicken, para sa ating basic equipment, ito naman po ay optional. Ito yung tinatawag na dressing machine. At tinatawag lang mga chicken ito na optional kasi kung konti lang yung inalagaan natin, pwede na tayo hindi gumamit ng dressing machine. Pero kung pangmaramihan na at saka nagbebenta tayo ng mga dressed chicken, ang maganda itong gagamitin yung mga dressing machine para pantanggal ng balahibo ng ating mga alagang manok pagkatapos silang katayin for meat production. O ayan mga ka-chicken, yan po yung 10 basic equipments natin sa pag-alaga ng mga manok. Mayroon pa ding iba tayo na pwedeng paggamitan pero optional na lang din po yun. Yan po yung mga tinatawag natin na pangunahin sa pag-alaga natin ng manok. Kaya dapat nating malaman, lalo na sa mga magsisimula pa lang, kung ano yung mga dapat natin ihanda para sa kanila. At ayan mga ka-chicken, maraming salamat po sa inyong panonood at sa walang sawang suporta dito sa channel. At kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe mga ka-chicken dito sa ating channel para updated kayo sa mga susunod nating upload ng mga videos. At kung nagustuhan mo naman yung video natin ito, please like po sa video natin ito at bilang supportan lang din po dito sa ating channel. Ayan, ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you.